apply daw dito ini mo. Itong tuladon ta. O tuladon yung naging dancers. Dinalay ang sala, itugot ni CTJ pa. Di ba partner kayo mag-apply? Agis pa sa akin, resume ng taba. Tawagan ni manager no pasokkan. At, ano? Matsugwapo ako na na arik na pa'y jay bang manti Maar-area hindi rabiin Anya na bislak Nagmayatin abislak Anya na bislak Nagdakilin abislak Anya na bislak Ada tanay umagat Nagsakitin di ablat Tay bislak ay maulawa Go, auntie! Nobiyok anataya ay apo na kaang ama Nuruman sa ay nagkanas Kanaynak nga iablat Dagil di pamagina Matsugwapo ako nada Arig na pa'y jay bambanti Mas ar-area hindi rabiin Anya na bislak Nagmayatin abislak Anya na bislak Nagdakilin abislak Anya na bislak Ada tanay buwagan Nagsakitin di ablat Tay bislak ay maulawa Nagsakitin di ablat Tay bislak ay nakagandana Alright! Maraming salamat! Ayan. Ayan na ang kanilang cash gift. They will receive. Sino po